Okay, hello everyone. Welcome sa isa na namang lecture. This time under tayo ng social psychology. Let me share my slide. We will talk about the social psychology of temptation. The main question I want to answer in this lecture, what psychological processes lead to temptation? Now, the word temptation is a very spiritual word. Hindi ito masyadong ginagamit sa science. But as we go along, may kita ninyo that a spiritual word, that a biblical word like temptation can still overlap in the field of science. Ang Tagalog ng temptation is tukso. I'm sure sa Filipino, narinig nyo na yung word na yan, no? layuan mo ang mga tukso. Huwag mo akong tuksohin. So pag-aaralan natin ngayon kung paano ba nangyayari ang temptation sa isang tao that leads people to sin. What's the difference between temptation and sin? Temptation is the process. Sin is the outcome. So kaya ang tao natutukso, ang pinaka-goal niyan, yung tumutukso kasi sa tao, wants that person to commit sin. Which is again a very biblical word. Hindi masyadong ginagamit in the field of science, specifically in psychology. But as I go along, may kita nyo ulit the overlap between a spiritual word and scientific models. Posibleng na i-integrate talaga yung dalawa. So, let's start defining temptation, which is again a very biblical word. Ang ibig sabihin ng temptation, this is the spiritual pressure that a person experiences to commit sin against God. Kapag may nararamdaman ka na desire na suwayin yung mga utos ng Diyos, yung proseso na nagbibigay daan sa ganong pakiramdam, yun yung proseso ng temptation. If I am going to reduce the word temptation into just one word, yun yung tinatawag nating disobedience. So the process where you are experiencing the desire to disobey any of God's laws or commands, yun yung proseso ng temptation. And again, ulitin ko lang, ano ang end goal ng temptation? Towards sin. For you to commit sin against God. Alright? So, ang pag-uusapan natin ano ba 'yung mga psychological processes na nangyayari to explain how temptation works because if we understand how temptation works more or less we can help ourselves na medyo i-manage, labanan 'yung temptation. If we know where it's coming from, if we know how it's being done, then we can be better equipped para hindi mag-disobey. So let me introduce to you a very important model in the field of social psychology wherein naniniwala ang mga social psychologists that most of our social behaviors are based on the attitudes that we hold. Key term here is the word attitudes. Ano bang ibig sabihin ng attitudes? Ito yung mga paniniwala mo at the same time yung pakiramdam mo sa mga social issues around you. So attitudes meron siyang cognitive component the beliefs that you have and why you believe in those things. At the same time, how do you feel about those beliefs? Para mas maliwanag, halimbawa, yung premarital sex. Naniniwala ka ba na tama o mali ang premarital sex? Ano ang pakiramdam mo? How do you feel about people committing premarital sex? That's your attitude towards premarital sex. The same thing with abortion. Naniniwala ka ba na tama o mali ang abortion? What do you feel about people who are doing abortion that's your attitude towards abortion yun yung ibig sabihin ng attitude and let me repeat in social psychology attitudes determine our social behaviors the reason why we are behaving in certain ways in our social world social world i mean bakit kasi meron tayong certain attitudes na konektado sa social behaviors natin kaya kung weirdong weirdo ka sa isang tao, bakit niya ginagawa 'yung mga bagay-bagay? Weirdong weirdo ka, bakit siya nagsasalita mag-isa? Weirdong weirdo ka kung bakit Monday to Sunday na sa simbahan siya. Anong tinuturo ng social psychology? To make sense of the person's behavior, you trace it back to a person's attitudes. Kapag nalaman mo kasi 'yung attitudes niya behind his or her behaviors, now that person makes sense. Ah, kaya pala siya nagsasalita mag-isa. Ah, kaya pala Monday to Sunday nasa simbahan siya. Ah, kaya pala hindi siya naninigarilyo. Sabi nga ni Ralph Waldo Emerson, the ancestor of every action is a thought. Lahat ng behaviors mo nang gagaling yan sa certain attitudes mo. Let me give you some other more concrete examples that show this relationship between attitudes and social behaviors. Halimbawa, yung attitude mo towards education is, education is important, essential, and worthwhile. Sobrang halaga ng edukasyon sa buhay ng tao. Now, how do you think this person will socially behave in connection to education? Eh, lagi nga atid ng classes yan. Hindi yan magkakating classes. As much as possible, hindi yan mag-absent. Tuwing pasok niya sa classroom, laging nakikinig yan sa teacher niya kapag nagle-lecture. Hindi yan pasilip-silip sa cellphone, patingin-tingin ng Facebook at Instagram niya. Talagang 100% tutok siya sa sinasabi ng teacher niya. This person is more likely to study for exams. Kaya kapag yan, inimpitahan mo na lumabas, mag-party-party, most likely irereject re reject ka niyan kasi magre-review siya for the exam tomorrow. Kasi mas mahalaga sa kanya ang education than having fun that night. You see? yung behavior ng taong ito, bakit siya ganyan? Kasi ganito yung attitude niya towards education. The same thing with religion. oh kung ang tao, ang, ang pananaw niya sa religion is very positive, pro-religion siya. Mahalaga to sa spiritual life ko. Ang religion, mahalagang gabay sa pang-araw-araw na pamumuhay. Most likely, ano magiging social behavior niya? Kaya siya church member. Kaya siya attend ng attend ng prayer meetings. Kaya siya basa ng basa ng Bible the reason why that person is doing these behaviors is determined by his or her attitude towards religion. Let's make it spiritual. Your attitude towards God will determine your behavior towards God. Kung yung attitude mo sa Diyos is, He is worthy of worship, you love Him so much, you are so devoted to Him, most likely yung behavior mo magiging tugma dyan. That's why you always seek intimacy with God, and most likely, you are going to obey His words. Kaya panay ang sunod mo sa mga biblical principles. Why are your behaviors like this? Because your attitude towards God is like this. Nagigets ninyo. But, one of the key findings in social psychological research in connection to attitudes and behaviors is attitudes don't always follow or don't always influence our behaviors. Hindi porket ganito yung attitude mo, automatic yung behaviors mo blue ren. Blue yung attitude ko, therefore blue yung behaviors ko. There are times merong mga social psychological forces na humaharang, nagdi-disconnect ng attitude mo from your behaviors. So let me repeat, attitudes don't always or not always guaranteed to become behaviors. Let me give you some concrete examples where this framework is at work. Halimbawa, may marami mga tao, marami makaka dito, ang attitude nila towards smoking, anti. Masama talaga mag-smoke. Nasisira yung health mo, sinisira mo rin yung health ng ibang tao. But believe it or not, may mga tao ganyan yung attitude about smoking, pero they are smokers themselves. There is a disconnect between their attitudes and their behavior. Another example, when it comes to relationship, sabi mo mahal na mahal mo yung asawa mo. Pinangako mo sa harap ng maraming tao, sa harap ni Lord, na wala kang iba, siya lang. 'Yun yung attitude mo. Mali ang manloko ng asawa, pero ang behavior mo iba. Tatlo ang girlfriends mo other than your wife. There is a disconnect between your attitude and your behavior. So that happens in our everyday life. In fact, very frequently madalas, marami tayong mga pinaniniwalaan, hindi natin translate into behaviors. And let's go back to my spiritual example. O, oh, marami mga tao ganyan. Ang attitude nila towards God, very positive, very holy, very pro-God. God is worthy of worship. God is a God of love. I am so devoted to God. I should be devoted to God. Pero, ano ang behaviors? Ginawang lifestyle ang seven deadly sins. Monday to Sunday kinumpleto ang deadly sin. Pero love daw nila si Lord. There is a disconnect between your attitude towards God and your behavior towards God. And don't think na itong spiritual experience na to na experience lang yan ng mga not so spiritual people, no? Because even St. Paul in the Bible experienced that when he wrote about this to the Romans. Anong na-share niya? I do not understand what I do, for what I want to do, I do not do, but what I hate, I do. Notice the disconnect between his attitude and his behaviors. Nasaan yung attitude niya? For what I want to do. Attitude yon. I do not do. Behavior yon. Yung mga gusto niyang gawin na alam niyang tama, hindi niya ginagawa. But what I hate, kasi alam niyang mali, attitude yon. Ano ginagawa niya? Yun yung ginagawa niya. Gets nyo? So even St. Paul, experience this disconnect between attitude and behaviors maliwanag now let's dig deeper ano kaya yung mga factors na to na nasa gitna that disconnects attitudes from our behaviors ano yung mga spiritual processes or spiritual techniques na nangyayari that can explain the disconnect between Attitudes and behaviors yan yung pag-uusapan natin in the context of social psychology. And as I go along this lecture, hahaluan natin ng spiritual variables. Such as the spiritual enemy also known as Satan or the devil. I'm sure no yung mga hardcore scientists dyan, magtataas ng kilay but let me just continue here and you will see that when that it's possible that spiritual variables, spiritual beings can fit the framework of scientific psychology. So, pag-usapan natin, what are the three factors why attitude does not translate to social behaviors according to social psychology? At ito, yung mga proseso na nangyayari that makes temptations work. Number one, according to research, meron kasing social pressure. Kaya yung attitude mo hindi nagiging behavior. Now, let's start with this principle. Ang basic human nature natin mga tao is that we long for acceptance. Gusto natin tanggap tayo ng mga tao sa paligid natin. Gusto natin sinasama tayo sa mga grupo nila. Gusto natin sinasama tayo sa mga parties. Gusto natin lagi tayong kasama sa usapan. Gusto natin sinasama tayo sa grupo nila. If you remember Abraham Maslow, his hierarchy of needs, love and belongingness. Isa yan sa mga needs natin para gumanda ang mental health natin. That's a given. Now, the negative side of this is because we long for acceptance, we have the tendency to follow what the group wants even if that leads us to sin. Susundin natin yung gusto ng isang grupo kahit na alam nating mali para lang makuha natin yung acceptance that we need. We fear social punishments. Kaya hindi natin sinusuway yung grupo. Kasi pag hindi natin sinunod yung grupo, Most likely, they will reject us. We don't like that. Hindi tayo makakuha ng belongingness needs. Or worse, that group can end up hurting us, both physically and psychologically. Kaya ano nangyayari, kung ano man yung sinasabi ng grupo sa atin, kahit na mali, susundin pa rin natin. Diba? One good example of this would be one example from the Bible, yung when Jesus predicted his death. Kinausap niya yung mga disciples niya. He already foresaw what will happen to him. He will be persecuted. He will be crucified. O, syempre, merong isang tao na nasaktan sa sinabi ni Kristo. Very passionate about this, si Peter. ano sinabi niya? In our popular language today, he today he would have said, "Over my dead body, hindi mangyayari sa iyan, Jesus." Peter took him aside and began to rebuke him. Never, Lord, he said, "This shall never happen to you." Ipaglalaban kita. Yan yung attitude ni Peter. Fast forward, nagkahulihan na sa Garden of Gethsemane, lumabas na si Judas Iscariot, hinalikan si Kristo, hinuli si Kristo, dinala sa Sanhedrin to be tried. And Peter from afar was watching what's happening with Jesus while he was being tried. Oh, ngayon, dito na pumasok yung social pressure. Habang pinapanood niya yung nangyayari kay Kristo, meron mga nakakilala sa kanya. Now Peter was sitting out in the courtyard, and a servant girl came to him. You also were Jesus of Galilee, she said. But he denied it before them all. Anong sinabi ni Pedro? The red words, I don't know what you're talking about. That's the first one. To make the long story short, tatlong beses niyang dininay si Kristo. He denied it again with an oath, I don't know the man. Pero nung ang kulit-kulit ng crowd, na dapat pati si Pedro, tinatry doon sa Sanhedrin, ano nangyari? Yung pangatlo ang pinakamabigat na denial, may kasama na kasi mga curses. Then he began to call down curses and he swore to them, I don't know the man. I want you to notice here the disconnect between Peter's attitude and his behavior. Ibang-iba. Anong sinabi niya kay Kristo? Hindi kita pababayaan, hindi mangyayari sa'yo yan. Po, protektahan kita with my life. Pero ano ang behavior niya? He denied Jesus Three times. There is a big disconnect. And what's the factor? Bakit hindi nag-translate yung attitude niya sa behavior niya kasi nga merong existing social pressure. Yung mga kinokomment sa kanya ng mga tao na pressure siya doon, na baka pati siya mapahamak, pati siya ipako sa Cruz, made him change his behavior to be different from his attitude. Got that? Kaya based on this example, ang mahalagang insight dito is the spiritual enemy, can use social pressure to tempt people to sin. And one of the most important biblical psychological um, passage that can support this insight is John 13, 27. As soon as Judas took the bread, what happened? Satan entered into him. A spiritual being entered a mortal being to influence the mortal being's psyche, thinking process, emotional process, and behavioral process. If this can happen to a person, this can also happen to a group of people creating social pressure to push people to sin against God. Sadyang may mga grupo ng mga tao na talagang influenced by the evil one, yung grupo ng mga tao ngayon nagkikreate ng pressure among people to sin against God i-connect mo yan sa social sa, sa, psychological idea of peer pressure. Now we understand how peer pressure works. Yung teenager na ang tinutino, hindi nagda-drugs, hindi umiinom, hindi nang bababae, hindi nagdi-disobey sa parents, hindi nagkakating classes, pinipressure siya ng mga tao sa paligid niya influenced by the evil one to push this teenager to sin against God. So may collective pressure na binibigay itong mga taong nakapaligid doon sa teenager. At yung pressure na yan, yun na yung proseso ng temptation na posibleng mag-work leading the teenager to commit sin against God. Factor number two would be feelings or moods. Isa na naman tong factor that disconnects attitude from our behaviors. Supposedly, as I mentioned a while ago, yung attitude natin should be translated to our social behaviors, dapat tugma. Kung red yung attitude mo, dapat red din yung social behaviors mo. But most of the time hindi tugma. Yung attitude mo red, yung social behavior mo blue. Bakit? Kasi may humarang. Ano yung humarang? Bakit hindi nag-translate yung attitude sa behavior? Kasi merong kang moods and feelings that went against your attitude kaya nagbago yung social behavior mo. Hindi na siya tugma doon sa attitude. Let me give you a very obvious example here. Most students can relate. Halimbawa, merong kamaagang klase, nag-alarm yung cellphone mo ng 6.30. Pagising mo, na-activate na kaagad yung attitude mo that you should go to school. Alam mo, yan yung tamang gawin. Bumangon ka na, mag-toothbrush ka na, mag ka na. Kasi alam mo, na yan yung tamang gawin para hindi ka malate gawain ng isang matinong estudyante ang pumasok ng klase ng maaga at hindi malate. That's your attitude. Pero itatranslate mo ba yan sa behavior? Hindi. Kasi meron kang mga nararamdaman. Meron kang mga feelings. Wala ka sa mood. Number one, you slept 2.30 a.m. Puyat ka. Kasi galing kasi isang party. Medyo nagkainuman doon, you're tired. Number two, masakit ng ulo mo, meron ka kasing hangover. Number three, naalala mo pa na yung subject mo, hindi ka interesado, social psychology. At yung teacher doon na nagtuturo, ang pangalan Sir Howard, nakakairita magturo. So, naghalo-halo na yung feelings of exhaustion, physical pain, and irritability. Ano ang ending? Ano yung social behavior? Hindi ka na pumasok, absent ka na. Bumalik ka sa pagtulog, hindi ka na lang pumasok. Got that? Hindi nag-translate yung attitude sa behavior because of feelings. The same thing with premarital sex. Many young people falls into this. In fairness, marami naman talaga mga young people talagang disidido to flee from sexual immorality. Memorize nila yung 1 Corinthians 6.18. Tapos meron din silang pauso sa campus na sila yung tagabigay ng chastity ring encouraging people around them, encouraging their classmates to maintain their virginity in college. Kasi nga, paniwalang-paniwala sila na tama ang tinuturo ng 1 Corinthians 6.18. So, meron silang pausin na true love waits movement. O, pero ano nangyari? Fast forward, etong teenager na to, napunta sa isang situation where mag-isa lang siya with with her boyfriend. Nasa isang kwarto sila, walang tao, things became very intimate. Ayun, pumasok na ngayon yung mood. Punong-puno sila ng passion for each other. Na-excite sila because of their independence. Nahaluan pa ng curiosity. What does it feel like to be intimate with someone? Punong-puno sila ng pagmamahalan sa isa't isa. Tapos nakijive pa yung katawan nila. They are so physiologically, sexually aroused to each other. So naghalo-halo na yon ano nangyari boom This teenager na nagpasimula ng True Love Waits movement just committed premarital sex. Hindi tugma. Hindi naging tugma may disconnect yung attitude niya na 1 Corinthians 6:18 sa behavior niya committed premarital sex with the boyfriend. Ano ang naging factor? Yung mood, yung passion, yung emotions emotions is a very powerful tool that can disconnect your attitudes from your behavior. Kaya naalala ko yung isang passage dito sa si Jeremiah. This is so accurate. The heart is deceitful above all things. Very deceitful. In what way is the heart deceitful? It disconnects your attitude from your behaviors. Ganyan man loko yung emotions. Lolokohin ka na hindi mo naman kinakailangan i-translate yung attitude mo sa behavior mo. At ang dangerous dito, sasamahan pa ng self-love movement in our society today. Wherein, ang tinuturo ng self-love movement is, your emotion is the king. If you feel something, it must be right. Nagigets ninyo? Kasi yan yung, yan, yung ano, yan yung number one priority mo. Maging masaya in the self-love movement. And one way to make yourself happy is to follow your heart. Got that? Follow your heart. Kung yung paniniwala mo na tama, hindi tugma sa sinasabi ng puso mo, which is yung pakiramdam mo, mas tama yung pakiramdam mo. Kalimutan mo na yung reason bakit ka naniniwala tama o mali yung isang bagay. Ang mahalaga, yung feelings mo. I hope you can see how dangerous self-love movement is in connection to being faithful to our attitude and translate it to our behaviors. Kaya isa na namang insight na pwede nating matutunan dito, the spiritual enemy can use passion to tempt people to sin. Now we understand the psychology behind mistresses. At marami na mga researchers ang nagawa in connection to this. No? Karamihan na mga mistresses, alam nila na mali yung ginagawa nila. Alam nila na nakakasira sila ng pamilya. Alam nila na hindi dapat ganyan ang setup ng relationship nila. But, because the feeling is so strong mahal na mahal nila yung partner nila they are ready to let go of their attitude for the sake of continuing continuing to love their partner kahit alam nilang mali they follow their feelings they follow their passion kaya nga sinulat yung kanta na saving all my love for you ni Whitney Houston tungkol sa mistress yan If you read the lines of the song, this is a song na kinanta ng isang mistress na ang dilema. Alam niyang mali. Alam niya na hindi dapat, pero patuloy pa rin niyang ginagawa. There is a disconnect between her attitude and her behaviors. Oh, tingnan natin yung some lines of the song. First line pa ng song, kitang-kita niyo na eh. A few stolen moments is all that we share. Alam niyang mali kasi stolen moments eh ibig sabihin, every time she spends time with her lover, dapat stolen. Bakit stolen? Kasi hindi tama that they are seen by people around. Bakit? Bakit mali yung, yung being with her lover because yung lover niya, sinabi dito, yung lover niya may family. You've got your family and they need you there. Though I've tried to resist, in fairness, alam naman niya na mali, kaya nga may resistance eh may struggle, alam niyang mali. Being last on your list, alam niyang mali na last siya sa list niya. Dapat nga, ang legitimate na pag-ibig siya lang ang nasa listahan. But no other man's gonna do, eto na, so I'm saving all my love for you. Kahit alam niyang mali, in the yellow words, ang ending, hindi niya papalitan yung behavior niya. Tuli-tuli pa rin ang pagmamahal ko sa iyo kahit na alam kong mali. Attitude is disconnected from her behaviors. Ituloy natin in another line. It's not very easy living all alone. My friends try and tell me and find a man of my own. Attitude yon. In, in fairness, itong taong to may mga mabubuting kaibigan. Nire-reinforce yung idea na mali yung setup. Humanap ka ng single. Huwag ka doon sa may asawa. Sinasabihan naman siya. But each time that I try, I just break down and cry. Again, there's resistance here. In fairness, alam niyang mali, kaya nagtatry siya. Pero at the end of the day, because the passion is so strong, sobrang mahal niya yung partner niya, so I'm saving all my love for you. There is again a disconnect between her attitude and her behavior. That's why, using biblical terms, she continues to sin. Thou shall not commit adultery. You shall not covet on your neighbor's wife or your neighbor's husband. Pero patuloy pa rin yung ginagawa because she was overcome by passion. Ganyan ka-powerful ang emotion. Jeremiah was right. The heart is deceitful above all things. Your emotions can make you believe that something is correct. Even if, in reality, it's wrong. Akala mo tama, yun pala mali. And factor number three, bakit may disconnect between our attitude and our behaviors? Kasi meron tayong weak or shaky attitude. Ibig sabihin lang yan, hindi tayo fully convinced na yung natin tama. Hindi solid yung foundation natin of the things that we believe in. I want you to take notice of this picture to demonstrate what I'm saying here. No, imagine niyo yung mga kahoy na nagpatong-patong dyan, ito yung mga bagay na pinaniniwalaan mo. Yan yung attitude mo. Ito yung mga bagay na, paniniwala ko, na pinaniniwalaan ko. Pero tanungin ka, bakit ka naniniwala sa mga bagay na yan? How sure are you na yung mga pinaniniwalaan mo tama? Yun yung sumusuporta, yung mahinang foundation na yan. At ang bad news dyan, once you shake this, may umuga lang yan all your beliefs will falter and when that happens obvious ba hindi na magta-translate yan sa behavior mo kasi nga nakolaps na yung mga pinaniniwalaan mo di ba to make this more visual yan this is also a good slide to look at eto yung mga paniniwala ko pero ano yung basis mo bakit ka naniniwala sa mga bagay na yan mga mahihinang reasons bakit ganyan yung attitude mo about this issue eh kasi Ganon din yung attitude ng nanay ko eh. Eh kasi, yun yung attitude ng kapitbahay ko eh. Eh kasi, yung kultura, yan yung pinaniniwalaan eh. Eh di para makiusan na lang tayo, yan na rin yung paniniwala ko. These are weak reasons to support your attitude. And according to studies, kapag hindi ganon kasolid yung understanding mo on your attitude, less likely it becomes social behavior. Kaya siya hindi nagtatranslate sa ginagawa mo. Kasi mahina yung mga rason mo to support what you believe in. One good illustration of this would be the fall of man. In the book of Genesis when the serpent tempted Eve to disobey God. Kaya ako medyo sa tingin ko ang demonyo eh marunong mag-social psychology eh. kasi ginamit niya tong principle na to. Let's look at that. Now how does that happen? Okay. In the beginning, if you read the book of Genesis, malinaw na malinaw yung attitude ni Eve that it's bad to disobey God. Talagang paniwalang-paniwala siya, don't eat the fruit. Kasi sinabi ng Dios. And the serpent enters the picture, ang goal niya to destroy humanity is to tempt them to sin. And what was his way to weaken sa Tagalog pahinain yung attitude ni Eve. Kaya nga sabi ko itong serpent na to eh malakas yung pakiramdam ko alam nito ang social psychology. So let's find out what happened. Now the serpent was more crafty than any of the wild animals the Lord God had made. He said to the woman. Note take note of the red words. Did God really say you must not eat from any tree in the garden? Yung first words na yon no. Did God really say? That was his attempt to shake the attitude of Eve. Now, in fairness to Eve, at this point, dahil solid yung attitude niya, she held her ground. Kinorek niya yung sinabi ng serpent. We may eat fruit from the trees in the garden, but God did say, you must not eat fruit from the tree that is in the middle of the garden, and you must not touch it, or you will die. So, sinamarize niya yung attitude niya. Hindi yan yung sinabi, ito yung sinabi. But the serpent does not give up. Nag-attempt ulit siya na i-shake yung attitude ni Eve. You will not certainly die. You see the direct contradiction there. Sinabi ni Eve, sabi ng Diyos, pag kinain mo yung fruit you will die. And then boom, direct contradiction. You will not certainly die. The serpent said, "For God knows that when you eat from it your eyes will be opened and you will be like God, knowing good and evil." That was his second shake on the attitude of Eve and that was enough para talaga mag-falter yung paniniwala ni Eve. So ano nangyari nung na-shake na yung foundation ng attitude ni Eve, doon siya bumigay. Her attitude is now disconnected from her behavior. Again, ano yung attitude niya, alam na alam niya kung anong sinabi ng Diyos pero yung behavior niya hindi na nanggaling doon. When the woman saw that the fruit of the tree was good for food and pleasing to the eye and also desirable for gaining wisdom, she took some and ate it. And as we know, pinasa pa niya yan sa asawa niya. Oh, based on that example, meron naman tayong insight na pwedeng matutunan. The spiritual enemy can use doubt to tempt people to sin. Kaya yung kasabihan sa Tagalog, totoo to, nakakahina ng paniniwala ang pagdududa. Kung gusto mong pahinain ang paniniwala ng isang tao sa isang bagay, bigyan mo ng pagdududa. And that's exactly what the spiritual enemy does in his existence. Di ba? Sinabi ni Cristo yan. When he lies, yung pagsisinungaling ng spiritual enemy, bakit niya ginagamit yan? The lies. He uses the lies to induce doubt to believers. And when believers begin to doubt, what they believe in at hindi nila na-handle ng maayos yung doubt na yon, that can lead to a successful temptation. Masama ba talagang mambabae? Masama ba talagang magnakaw? Masama ba talagang um, masama ba talagang huwag magsimba? So on and so forth. Alright? So now, we go back to the key question and now we have the answer. Ano yung mga psychological processes na nangyayari in the process of temptation that can lead a person to sin? Now we know. Ano mga processes ang nangyayari? Number one, nagkakaroon ng process of social pressure. Number two, nagkakaroon ng process of passion. Number three, nagkakaroon ng process of doubt. And the more a person experiences these processes, most likely to mataas ang chance na magiging successful ang temptation causing the person to sin. Alright? O, oh. kaya, eto na, no? Um, ano ngayon yung mga applications ngayon? Now that we know this. Now that we know why Christian attitudes are not translated to Christian behaviors because of these factors. I-reverse ngayon natin yung mga red circles. Spiritual enemy uses social pressure to tempt people to sin. Oh, so paano yung pwedeng solution dyan? Para less likely maging successful yung temptation, application number one, positive social pressure. If there is a group of people that can cause us to sin, hanap tayo ng grupo ng mga tao that will cause us not to sin. Kaya dyan mahalaga ang spiritual community. Because when you have a spiritual community, those group of people will give you an environment where you are less likely to sin. Kung may pressure man na lalabas from them, positive imbis na pinupush ka na mag-drugs, eto ipupush ka mag-Bible study. Imbis na ipush ka na mag sex, eto ipupush ka na umattend ng prayer meeting. Makes sense, right? Application number two. Oh, when it comes to passion, the use of passion in temptation, application number two, i-reverse application mo yan, keep emotions in check. Kaya dapat tayo lagi nating tinatanong every time we feel something kung tama ba o mali yung emotions natin which is again dito na naman papasok yung self love movement. Why is it many people don't do that anymore? Kasi ang self love movement ang tinuturo sa atin, lahat ng feelings natin tama. Don't question if it's right or wrong, it's always right. And if our emotions is always right, we will be motivated to translate those emotions into behaviors. Eh mahal ko eh. Kaya mamahalin ko siya kahit may asawa na siya. Kasi hindi mo kino-question kung yung pagmamahal mo sa isang taong may asawa tama ba or mali which is mali. Again, the danger of self-love movement. Teaching people that all emotions are correct and it's bad to quote and quote invalidate a person's emotions. Kaya dapat mag-ingat tayo dyan. Every time we feel something that is translatable to behavior, tanungin muna natin if it is the right emotion to feel. Believe it or not, merong tamang emotions, merong maling emotions na dapat nating isipin. Hindi yung lahat ng emotions natin iisipin natin tama simply because we feel it. Application number three, how do we deal with doubt? Ang panlaban dyan is, we need to solidify, strengthen, our beliefs. Hindi lang sapat na alam mo kung ano yung mga pinaniniwalaan mo, dapat alam mo rin kung bakit mo pinaniniwalaan yung mga pinaniniwalaan mo. Keyword here is evidence. Do you have hardcore evidences to support the claims that you believe in? Kasi wala. Kung yung paniniwala mo, wala kang ebidensya, nakikiuso ka lang, ang dali-dali mo lang makonvince na hindi totoo yung mga pinaniniwalaan mo, therefore, hindi mo na tinatranslate sa behaviors mo kaya nga no in connection to this when it comes to the Christian faith it's not only enough it's not enough for you to know the what's of the Christian faith you should also know the reasons the why's of the Christian faith kaya nga sinulat yung 1 Peter 3:15 which is the foundation for the field of apologetics defending the faith But in your hearts, honor Christ the Lord as holy, always being prepared to make what? Altogether with a defense to anyone who asks you for a reason. Ask you for a reason for the hope that is in you. Got that? Hindi yung naniniwala lang tayo kasi yun yung tinuro. Dapat meron tayong habit to strengthen the beliefs that we have as commanded in 1 Peter 3.15. Now the picture is complete. How can we become more faithful to our attitude? Paano tayo hindi magiging plastic in the spiritual level? Yung mga pinaniniwalaan nating tama spiritually, nagiging behaviors na tama. How? By applying those three: positive social pressure, keep emotions in check, solidify our beliefs through evidences. The more we do this, less likely temptation will work. But the reverse is true: the more These are at work. Asan yun? The more these are at work, the more we give into social pressure, the more we give into our passions, the more we give into our doubts, tumataas yung chance that temptation will succeed. At yan ang social psychology of temptation. All right. Kung meron kayong mga tanong or comments, ilagay nyo lang dyan sa baba. Sir Howard here. Until the next lecture, God bless everyone. Bye-bye.